Oh, mga chong, nandito tayo ngayon sa Ulas Motor Trade. Meron sila yeah, 3,400 selected units. Itong mga kanila chong, mga ano nila, yung reposes nila. Yung motor, oh. Mahal pa man din. Marami silang mga reposes. Mahal man ang reposes nila. So, that is his man. Bali 2.5 na lang kung updated ka. Itong model mo. Ito pa. Game 66. Chong, paki-subscribe na ng channel ko. Subscribe na ng channel ko. Please, mga chong. Ito, reposes nila. Hindi silang reposes. Ito. Ito. Ito, 34,000 na. Ito sa may van Ulas Motor Trade. Ito ang kalsada, oh. Ulas Motor Trade. So 53,000. 1,2 na lang kumbaga kung updated pa sa iyo mga phone 22. So maganda po. 2,000 monthly. Ano po? Okay mga chong, pag-subscribe na lang channel ko. Thank you. Maraming salamat. Salamat sa inyo. Okay mga chong, dito to sa Ulas Motor 3. Salamat.